Shoutout muna tayo sa ating solid supporters. Shoutout kay Sir Benji Guevara and also shoutout kay Arjor Himong. Yan. Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Wheeltech, Santa Cruz, Dubai, Pampanga para dito sa Aerox 155 na matte gray yang nasa likod natin. So iikot na natin ito ng kaunti at alamin din natin yung kanyang mga specs, then kasama na rin yung installment. Pero bago yan mga kapatid ay huwag nyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga sunod kong videos. Then patuloy nyo ako i-follow mga kapatid sa aking Facebook page na Noxky Vlog. So abangan natin to. Stay tuned po. Noxky Vlog. Yung Mio Aerox 155 na latest color ngayon, itong matte gray na nakikita natin. Yan. Pero ito ay yung standard. Yan. Makita natin yung kanyang decals, napakaganda. May kulay orange tapos black. Yan, dito yung Mio Aerox nya, then yung Yamaha na kulay black, then ito yung decals orange, black and gray yung kulay nito. Ayan, dito yung 155 nya, makita natin ang ganda. Ayan, hanggang dito. Tapos yung Aerox naman dito, ayan, ang laki. Tapos napakaganda rin ng design. Pag nakita natin sa daan, pansinin yung forma niya. Appreciate agad natin yung design nito. Tapos glossy yung sa side fairings na to. Yan. Tapos ito naman puro matte black na yan. Isang maganda dito, ito yung pinakamagandang upgrade na nakita ko sa ngayong 2023, itong Mio Aerox 155 na version 2 na mga kapatid, Ayan. Tapos hindi siya naka-ABS, non-ABS yan. Tapos ang disc brake niya, ito makikita natin, maganda rin, malaki, makapal. Tapos ito yung kanyang sensor, sa speedometer. Then naka-telescopic fork, meron din siyang guard dito. Yan, protection sa kanyang fork. Then naka-single pad caliper na glossy black. Ayan. Tapos sa fender, napaka-sporty ng dating, makikita natin, Ayan, may mga edges pa siya dito, may design pa. Tapos dito naman ay matte black na yan. Tapos dito naman sa banda dito, makikita natin, ito meron siyang parang ventilation dito, para sa makina. So sa iba kasi nakasarado lang to. Medyo hindi okay sa kanya dahil pagdating sa paglilinis ng motor, mahirapan tayo dahil may mga butas-butas pa siya dito. Ayan, makikita natin. Tapos yung busina niya, makikita rin natin dito. Ayun. Tapos sa kanyang mga ilaw dito sa headlight, ayan, fully LED na.
yung high and low niya. Then sa kanyang park light, ito makikita natin, napakaganda. Ito yung magandang design na ginawa ng Aerox eh. Yan. Pag nakabukas yan, kitang-kita mo yung ilaw niya. Yan. Tapos dito sa harap, yan, matte finish na kulay gray. Then dito, matte black naman dito. Tapos makikita na natin yung kanyang logo ng Yamaha dito. Tapos dito sa kanyang head cowling, ito, matte black din. Then yung kanyang visor, hindi pa siya nakakabit. So pagka kukunin na ito, tsaka lang nilalagay. Yan. Tapos makikita rin natin dito yung kanyang Blue Core engine, no, na logo. So ibig sabihin, malakas ang power pero matipid sa gasolina. Yan. Then dito tayo sa panel, ayan, makikita natin napakaganda na rin ng panel nito. So kung nakabukas to, kulay blue yung makikita nating kulay nitong panel niya. Then kulay digital, mga kapatid. So makikita natin dyan yung speedometer, odometer, trip meter, fuel gauge, so oras, andyan na mga kapatid. So kompleto na. Tapos ito yung kanyang signal light, no, makikita natin kabilaan yan. Tapos dito nakalagay naman yung kanyang engine check, then temperature, and then yung sa headlight. Ayan. Then dito sa mga switch, ayan, meron siyang high and low, turn signal light dito, then yung busina. Then meron siya dito ang pindutan para naman sa menu. Ayan. Para dito sa panel yon, dito natin maseselect yung mga gusto nating makita, no. Tapos meron din siyang brake lock. Ayan. Pagka pinress natin, yan, malalak na yan, no? Tapos i-press lang ulit natin yung lever, aangat na siya. So purpose nito, para sa mga incline na lugar, no, hindi dudulas yung ating motor or hindi aatras. Yan yung pinaka safety features nito. Yan. Then dito naman sa kabila, may hazard switch. Then yung kanyang electric starter na. Then sa throttle naman, yan, napakalambot ng throttle ng Yamaha, no, kagaya nung sa atin yung MIUI 125 natin. Then ito naman yung preno sa harapan. Ayan, malakas din dahil disc brake na yan, mga kapatid. Ito naman yung kanyang brake fluid. Then dito sa ignition, ayan, makikita natin naka standard ignition pero may shutter key, mga kapatid, no. May lalak na rin natin ng safety, no. Matakip yung kanyang susian pagka ginamit natin ito. Tapos yung fuel, and then yung sa seat, pindutan niya ito. Tapos dito yung kanyang fuel tank, no. So yung flash ko na lang yung kanyang capacity. Yan, isang magandang features din dahil hindi ka na magbubukas ng compartment para magpagas dahil nandito na yung kanyang fuel tank. Yan. Then meron din siyang packet dito, mga kapatid, no. I-press lang natin, yan, bubukas na yan. Meron siyang USB charging port. Yan, may power outlet siya dito. Ano, pero naka-ano pa siya, no, naka-lighter type pa. So bibili pa tayo ng pinaka socket niyan para maging 12 volts na USB. Yan. Tapos pwede natin ilagay ito mga towel natin, no. Yan. Cellphone kasi hindi masyadong kakasya, maliit lang siya. Yan. Upuan, makikita natin, ayan, napakaganda ng upuan nito. Sa tahi pa lang, saka sa tela niya, napakaganda, napaka-soft din. Okay na okay, malambot din yung tela nito. Then yung capacity ng kanyang seat storage, hindi natin mabubuksan kasi wala pa siyang susi, no. Pero ipa-plus ko na lang din yung seat storage niya na malaki na rin, pero depende pa rin kung sa laki ng helmet. Then dito meron siyang footrest para sa angkas. Ito, yan, napipilip din yan. Then dito naman meron din siyang side stand kill switch, yan, for safety yan sa ating mga rider, no. Yan. So alam na natin yung purpose nito kaya nilalagyan na nila ngayon, no. Tapos dito naman sa may tapakan ng rider, ayan, mahaba naman, no. Yan, pwede natin hanggang dito, pwede rin hanggang dito. Ito naman yung kanyang airbox. Ayan, napakalaki ng airbox. Then sa kanyang panggilid, ito matte black. Tapos wala na siyang
Kickstarter. So yan na kasi yung mga latest na lumalabas ngayon, no? Sa likod ay naka drum brake yung kanyang preno. Tapos ang size ng gulong dito ay 140 by 70 by 14. Tubeless na yan. Sa harap ang gulong naman ay 110 by 80 by 14. Tubeless na rin yan. Tapos makikita nga natin yung kagandahan, meron din siyang decals sa kanyang mags na kulay orange, tapos nakalagay dito yung Aerox. Yan o. So ganda rin. Then dito naman tayo sa kanyang likod. Ayan, nakalagay dito sa likod yung kanyang liquid cooled. Then meron din ditong logo ng Yamaha. Ayan. Then sa kanyang taillight, ayan, fully LED na yung ilaw nito. Dito, ayan, sa may ilalim ng plate holder, merong ilaw yan, LED. Pero na lang dito sa may signal light sa likod, dahil naka halogen bulb pa ito. Ayan. Pero ayos lang yan mga kapatid, dahil maganda naman yung design. Then flexible din mga kapatid yung kanyang signal light. Then sa fender sa likod, ito, napakalapad, then mahaba din, no? Flexible din siya, no? Hindi rin siya basta-basta masisira. Then naka dual shock sa likod. Yan, makita natin, ito yung stock na shock niya na glossy black ang kulay. Then sa kanyang muffler, ayan, sporty design din dahil nakaangat. Tapos ito yung design niya sa dulo. Ayan, tapos matte black naman yan, kapatid. Tapos may heat guard siya, ito na plastic. Yan yung design, oh. Tapos dito, siyempre ito ay naka liquid cooled niya, kaya meron siyang radiator. Very useful yan sa long ride mga kapatid, dahil hindi agad nagiinit yung makina, dahil na liles niya yung init. Very good yan mga kapatid sa isang motor, no? Yan. Tapos may cover yan, ayan, maganda. Dito yung kanyang logo ng Yamaha dito na malaki. Ayan. Kabilaan po yan. Ayan, oh, napakaganda. Maganda rin tong matte gray na ito. Sa mga gustong kumuha, no? Available po dito yan sa Wheeltech, Santa Cruz, Lubao, Pampanga, no? Ayan. Mag-avail na lang kayo dito kila ma'am, kila sir, no, dito. Yan yung ating latest review dito sa Mio Aerox 155 standard na matte gray. Yan. So maraming salamat sa panonood, and God bless po sa ating lahat.